Magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik ang grupong Parmazay. Ako nga pala si Clarissa Andy Moises, one of the hustlers, along with EJ Santiago. We have also the hipsters, Jessie Amat and Precious Morales, and the hackers, Joyce Hipolito and Alvin Jan Bagsig. And we are the group Parmazay. Katulad ng mga palabas na mayroong mga pagbabalik alaala sa kung ano ang nangyari ng nakaraang araw, ay atin ding balikan ang naging kahuli-hulihang topic sa ating alituntunin. So, ito ay ang sinabi ni Warren Buffett at ni Richard Branson. So, simulan natin sa sinabi ni Warren Buffett. Risk comes from not knowing what you are doing. So, ihalintulad natin tayong mga nag-aaral. Halimbawa na lang, hindi natin alam kung paano yung pagsosolve and wala tayong ganong background when it comes sa mathematics, pero nag-engineering. So, the risk is greater than those who have the great foundation pagdating sa mathematics. So, ang nagiging downside nun is possible bumagsak. At kung hindi pagtsatsagaan lalo, ay mas lalo lang may hirapang makausad hanggang sa makagraduate. Which is, dapat aware tayo kasi hindi naman basta-basta lang yung pinaplano natin when it comes sa future. So, parang ganun din sa business. Hindi naman tayo magtatayo ng business na basta alam lang nating malaki kumita dapat. Dapat alam din natin kung ano yung gagawin natin. Kasi, walang risk yun kung aware tayo sa kung ano yung dapat nating gawin. So, gets? Next naman tayo dun sa a big business starts small. So, hindi lahat ng bagay ay nagsimula na high school agad. Di ba tayo? Mga estudyante, nag-start tayo sa pagiging kinder, then hanggang sa nag-grade school, ganyan, and high school, and then senior high school, and then college. So, hindi agad-agad is magaling ka na sa ginagawa mo. You have to start small nang sa gayon, sa bawat hakbang na ginagawa mo to let your business be a bigger business than before, you have to learn from the past mistakes you made. And you have to learn how to innovate and to use marketing para mas lalong makilala yung business mo. And also, hindi lang sa pagsisimula ng small to big, but also to learn, to be matured enough sa kung anong edad ka nagsimula hanggang sa nagkuha mo na yung mga bagay na gusto mong i-meet or namimit mo na expectations mo when it comes to business na tinatahak mo. Dapat nag-grow ka rin as a person. Kasi napakahalaga na may maganda kang asal along the way with your succeeding process in your business journey. So next, what is lean production? So as you can see within our PowerPoint, lean production is a methodology of increasing the speed of a process within a business by cutting out waste. So sa madaling salita, ito yung proseso na ginagawa para matanggal yung mga waste. And what is waste? Is any part of business which doesn't add any value. So, sa Tagalog, hindi siya nakakatulong and also hindi siya nakakadagdag ng kita. Kumbaga, parang sinasakop na lang yung time mo, ganyan, pero wala namang improvement na nagaganap. So, marami tayong matatalakay na waste, different type of waste later on. So, next is lean thinking originated at Toyota. So, always remember that from its production system. So, the original ideas were formulated by Sakichi Toyoda in the 1920s and 1930s, but only made the leap to full implementation in 1950s. So, hindi basta-basta siya nagawa or nai-release. Pinag-isipan talagang mabuti. So, let us now go on with the 8 ways in lean productions. So, first is the transportation.
moving items or information. So, paano ba siya nagiging waste? Magbibigay ako ng dalawang example. So, first is unnecessary movement of materials between workstations. So, halimbawa, for inspection, ganyan. Ginamitan na ng machine, in-inspect na manually, then meron pang for assembly. So, ang nangyayari, imbis na magkaroon ng improvement yung product, namumove lang siya ng namumove. Which is, ayun, magiging kaakibat din ito yung time wasting. Then, next is the excessive transportation of finished goods. So, halimbawa na to, yung mga delays na pagta-transport, I mean. So, halimbawa, umorder ka sa Shopee, and then, hindi mo siya nakuha kasi wala ka sa bahay. So, yun yung isa sa mga kailangan i-lesson ng mga nagbebenta doon sa Shopee kung paano maiibsan yung mga ganong problema. So, sa Lean Concept, hindi tinatanggap yung mga ganong pangyayari. Kasi, yung delays is isa sa i-classify dito as waste. So, next is inventory. Items or information that customer has not received. So, for example, ito, we have excessive raw materials stockpile. So, ito, yung pagkakaroon ng stock na sobra-sobra, which is possible maging dahilan kung bakit mahirapan tayo mag-inventory. Kasi nga, syempre, bukod sa palagi mo kailangan subaybayan yung mga stock mo, nandyan din yung sa sobrang dami nun is yung pag-inventory. Kasi minsan, di ba, kaya napakahalaga ng inventory or kailangan is dahil nga dyan mo minsan nahuhuli kung sino yung mga tapat sa business mo. Pero time consuming na rin siya kung ang gagawin mo parati is ilulook forward mo yung future na kung saan kakailanganin yung supply na iniisip mong in-stock mo. Pero ang ending, nung nandun ka na sa future na nilook up mo, which is hindi na kailangan yung stock na meron ka, ang possible na mangyari sa'yo is malugi ka pa. So, nahirapan ka na mag-inventory. So, nag-ubos ka rin ng oras when it comes sa pag-maintain ng product mo. Lalo pa kung ang product mo is halimbawa sibuyas, ganyan. So, parang hindi nag-improve yung product mo, pero nagbigay ka ng energy. So, ang lugi is ikaw talaga. Then, next is overproduction of finished goods. So, isa to sa mga malaking problema nating mga Pilipino. Isa, dalawa lang yung kailangan, pero minsan ang ginagawa, 4, ganyan. So, ang nangyayari, akala natin, mapapakinabangan natin siya. But, eto rin yung nagiging dahilan kung bakit maraming nalulugi, lalo na sa sibuyas, palay, ganyan. So, halimbawa na rin natin yung face mask na nangyari noong pandemic. Diba, nung time na yon is nagkakaubos na ng face mask hanggang sa marami yung nag-business ng paggawa ng face mask. And then, up until akala nila kikita sila doon. And sa sobrang dami ng supply, nagbaba yung presyo. So, ang nangyari is nalugi. And also, dun sa inventory, kahit hindi na siya i-inventory, kitang-kita na talaga lugi. And yung supply is, di ba nga, yung iba hinuhold. Akala nila tataas pa yung presyo, pero mas lalo mababa. So, ayun. Yun yung isa sa mga waste na ginagawa, which is the inventory. So, next is the motion, which is the excessive movement within workspace. So, halimbawa nito is yung excessive employee movement and inefficient machine setup. In real life, ihalimbawa natin yung sa palay. So, dati, diba, kung ating iisipin, yung pagtatim ng palay is mano-mano, which is maraming magsasaka yung kailangan. So, isa sa mga feeling ko na naging dahilan kung bakit nagkaroon ng machine na kung saan ang gumagawa lang is 2-3 is because of this lean concept din nga na or lean production na naipatupad, which is kung ating iisipan, di ba, konting tao, less gastos, and also kapag may machine ka, mas mataas or mas mabilis
yung paggawa or pagtapos ng dapat gawin within your business. So, ayun, napakalaking halaga na dapat alam natin yung bawat galaw natin when it comes to business, and also yung mga karapat-dapat na gamitin. Kasi lalo na sa pagtaas at pag-usbong at pagpapalawak ng teknolohiya, dapat aware tayo sa kung ano yung makakatulong sa business natin para mas mapabilis yung pagkakita natin, and also ma-maintain yung quality na gustong nating iserve within doon sa mga client natin and customers. So next, we are now to waiting for information or items to arrive. So halimbawa, nagkaroon ng aberya katulad ng bagyo, nagkulang yung supply, ganyan, or merong gera sa bansang pinagkukuhanan ng supply, like halimbawa yung sa dito gasolina, ganyan. So ang nangyayari is, imbis na yung production line within your business ay kumikilos, ang nangyayari na hold on. And kapag na-hold yung mga gawain doon, ang possible na mangyari is hindi ka kikita. Kasi nga, may stop. Yung production line may stop. Then, yung pag-supply mo sa mga sinusupply mo, then, walang mabebenta, in short. So, ayun, nagiging waste siya kasi nga, pag naghihintay ganyan, nagkakaroon ng dead air na kung saan, imbis na may nagagawa, na i-improve, and also na po-produce, is walang nangyayari ni isa doon. So, ito yung pinakamadalas na aberya when it comes to business, which is the waiting. So, next is overprocessing. Doing more work than necessary. So, halimbawa nito is, within your product is nagdagdag ka ng features, which is hindi naman hinihiling or wala ka naman natatanggap from your customers. So, kinukonsider yon as overprocessing. Kasi hindi naman nag-a-add ng value yon within your customers. So, ang nangyari is, nagdagdag ka na ng oras sa paggawa, nagdagdag ka pa ng bayad sa mga gumagawa, and also, the material cost, nadagdagan din. So, kinukonsider to as a waste. Next is the overproduction. Doing work before it is needed. So, halimbawa nito is yung paggawa ng madaming supply ng product mo na kung saan sa dami nun is hindi siya mabebenta agad lahat-lahat. And halimbawa, ang binibenta mo or yung business mo is about sa example na natin yung sa Nokia. So, sa sobrang dami ng supply, halimbawa ng Nokia na ipinuduce mo, and naabutan na siya ng time, naging outdated na yung model na ginawa mo, at meron ng mass, which is si iPhone na na-produce, which is yung touchscreen nga, ganyan, na mas prefer na ng tao, and also, mas quality na yung features na nagagawa. So, ang nangyayari is, nagkakaroon ng pagkalugi na malaki. So, kaya siya nakukonsider na waste yung overproduction. So, lugi ka na, yung pagod mo pa, and hindi mo alam kung saan mo dadalhin yung pinaka product na natira sa'yo. So, next is defects. This is the mistakes and errors that need to be reworked. So, halimbawa nito is yung, syempre, within the business, ang kumikilos pa rin sa tao. And hindi naman din perfecto ang tao. Kaso, within the lean production, dapat, almost perfect talaga dapat yung ginagawa or na ipoproduce. And yung pinangako mo na value propositions or yung benefit na matatanggap ng mismong customer mo is ma-meet or mas mataas pa sa ma-meet nila. So, ayun, nagiging waste yung defects kasi halimbawa, nakapag-produce ka within your business na mali yung features sa
gusto mo na i-produce para sa mga kliyente mo na tinatangkilik nila. So, mag-a-add ka ng time and also magkakaroon ka rin ng gastos when it comes to materials kasi nga aayusin. And also, kapag na-produce mo yun nang hindi mo na i-check or hindi na i-check ng mabuti lahat bago siya i-produce, kasiraan ng reputasyon yun ng business mo. And also, magiging dahilan pa ng pagkalugi mo. So, next is the skills. So, not using workers to fullest of abilities. So, halimbawa, meron tayong worker A at B. So, si worker A, ang expertise niya is yung paggawa or pag-iimbento ng mga bagong technology, model, mga ganyan, yung when it comes to design. Then, si worker B naman, pagdating sa pagpo-program or pagko-code na kung ano yung dapat nakalagay sa loob ng technology na inimbento na to. Yung, kung baga, ito yung sa external, ito yung sa internal. Or, ito yung architecture, ito yung engineer. So, ang ginawa, inutusan si worker A na mag-code kahit hindi niya yung expertise. So, ang mangyayari is, imbis na magamit ni worker A to the fullest potential, yung abilidad na meron siya, ang nangyari is, hindi niya magagawa ng maayos yun. Kasi nga, hindi naman siya maalam doon. And, yung nangyari kay worker B, ibinigay sa kanya yung ginagawa na dapat na kay worker A, which is yung pagdedesign. Hindi naman niya hilig yung pagdedesign ng technology like cellphone, iPad, ganyan. So, imbis na magkaroon ng magandang pagsasama and also the product na may puproduce, ang nangyayari is, hindi nagagawa yung expectation na dapat ma-produce. So, also, kapag kulang sa training and development opportunities, so ang nangyayari is, nag-i-stay lang yung isang tao sa kung ano lang yung alam niya. And, di ba nga tayo kahit mga electrical engineering din, kailangan may continuing professional development pa rin tayo kahit na nakagraduate na. And yun yung kailangan natin ma-maintain na laging makuha para marehistro natin yung lisensya na meron tayo. And also, dito kasi sa mundo, yung kaalaman is habang tumatagal is mas lalong lumalawak. So, we have to be flexible na dapat kapag may bagong information ganyan, maging curious tayo and also mag-explore tayo, hindi lang sa kung saan nandito tayo. Kasi there are more things the world can offer. So, wag natin yan sayangin. In the pursuit of operational excellence, Lean Productions emphasizes the elimination of waste to create value for the customer. Lean identifies 8 key forms of waste that do not add value and can lead to inefficiencies within an organization. By understanding and addressing each of these waste, companies can streamline processes, reduce costs, and enhance overall productivity. So in this report, we will explore the 8 types of waste in lean production and their impact on inefficiencies. First, we have the transportation, or also known as touches. So transportation is the unnecessary movement of materials, equipment, or information. Ito ay tumutukoy sa hindi kailangang paggalaw o paglilipat ng mga materyales, kagamitan, o impormasyon. Hindi ito nagdadagdag ng halaga at kadalasan nagdudulot ng pagkaantala, dagdag na gastos, at pagbaba ng pagiging produktibo. So examples include, first is multiple people reviewing the same document. Maraming tao nagre-review ng parehong dokumento. Ito ay nagiging paulit-ulit at nagawain at walang dagdag na benepisyo. Next, we have the emailing information between people or departments. Pagpapadala ng impormasyon sa pamamagitan ng email sa iba't ibang tao o departamento. Imbes na diretso at mabilis, nagiging komplikado at mabagal ang proseso ng komunikasyon. Next, we also have the moving inventory between storage areas. Paglilipat ng inventaryo sa iba't ibang lugar ng imbakan. Ito ay isang aksyon na walang idinudulot na dagdag na halaga at nagiging pag-aaksaya ng oras at lakas. Next, we have the moving equipment or files between work areas.
paglipat ng kagamitan o mga files sa iba't ibang lugar ng trabaho. Ang paulit-ulit na paglilipat ay nagdudulot ng abala at dagdag na hakbang sa proseso. At Bahama Bistro, an example of transportation would be shipping supplies between two locations. So sa Bahama Bistro, ang isang halimbawa ng transportation ay ang pagpapadala ng mga supplies sa dalawang magkaibang lokasyon na nagreresulta sa dagdag na trabaho na hindi kinakailangan. Ang layunin ng isang lean environment ay bawasan o alisin ang hindi kailangang paggalaw upang maging mas epesyente ang mga proseso. Next, we have the inventory. So, inventory refers to storing more supplies or having a higher quantity of materials on hand than needed or when needed. Ang inventory ay tumutukoy sa pag-iimbak ng mas maraming supply o materyales kaysa sa aktual na kinakailangan o sa mas maaga kaysa sa oras na kinakailangan sila. Ang sobrang inventaryo ay nagdudulot ng hindi kinakailangang gastos, pagkaantala at paggamit ng espasyo na maaaring gamitin para sa iba pang mahalagang bagay. So examples include, first we have the valuable floor or storage space filled the unused items, espasyo sa sahig or imbakan na puno ng mga hindi nagagamit na bagay. Kapag may mga materyales o produkto na nakaimbak ng walang malinaw na paggamit, nasasayang ang espasyo na dapat sana ginagamit sa mga mas importanteng bagay. Next, we have the storing aging assets that quickly become obsolete. Pag-iimbak ng mga lumang kagamitan o asset na mabilis na nagiging naos. Kung ang mga nakaimbak ay mabilis na nawawalan ng halaga o nagiging hindi kapakipakinabang, nagiging aksaya lamang ito na resources. Next, we have the inventory or materials piling up before a complicated process step. So, pag-iimbak ng materyales na nagsisiksikan bago ang isang komplikadong hakbang sa proseso. Kapag maraming materyales ang naipon bago pa man maisagawa ang isang mahalagang hakbang, nagdudulot ito ng pagkaantala at kalituhan. At Bahama Bistro, an example of inventory would be buying a year's worth of coffee beans when next day delivery is available from the vendor. So sa Bahama Bistro, isang halimbawa ng inventory ay ang pagbili ng supply ng coffee beans na sapat para sa isang taon kahit na may option para sa next day delivery mula sa supplier. Ang sobrang pag-iimbak ng beans ay maaaring magresulta ng pagkasira o pagkabulok ng produkto bago ito gamitin. Kaya mas mainam na kumuha lamang ng sapat ayon sa pangangailangan at availability ng supply. Next, we have the motion. So, motion is any movement of people that does not add value to the product or service. Ang motion ay tumutukoy sa anumang galaw o kilos ng mga tao na hindi nagdaragdag ng halaga sa produkto or serbisyo. Ibig sabihin, ito ang mga aksyon na nagpapabagal sa proseso o nagiging sagabal sa trabaho na hindi naman nagbibigay ng direktang benepisyo sa kliyente o sa mismong output. So, examples include storing frequently used tools and materials in hard-to-reach places. So, pag-iimbak ng madalas na ginagamit ng mga kasangkapan sa mga mahirap abutin na lugar. Kung ang mga kagamitan na laging ginagamit ay hindi madaling makuha, kailangan pang mag-aksaya ng oras at lakas sa pag-abot nito. Next, we have the workplace. Next, we have the workplace not organized in order of the process being performed. So, hindi maayos na pagkakaayos ng lugar ng trabaho batay sa pagkakasunod ng proseso. Kapag ang lugar ng trabaho ay hindi nakaayon sa tamang daloy ng trabaho, kailangan pang maglakad o maglipat ng mga bagay na nagpapabagal sa production. Next, we have the having to open multiple software applications to complete a step. Magbukas ng maraming software para makumpleto ang isang hakbang. Kung kailangan magpalipat-lipat sa iba't ibang software, nasasayang ang oras at nagiging komplikado ang trabaho. We also have the excessive clicks required to perform routine. Sobrang daming pag-click para gawin ang mga pangkaraniwang gawain. Ang hindi optimal na sistema ay nagiging sanhi, nagdagdag na galaw na hindi naman kinakailangan. At Bahama Bistro
Bistro, an example of motion would be frequent trips to the stock room. Sa Bahama Bistro, isang halimbawa ng motion ay ang madalas na pagpunta sa stock room. Kung kailangan ng mga staff na paulit-ulit na pumunta sa imbakan para kumuha ng supplies, nagiging aksaya sa oras at napapabagal ng trabaho. Ang layunin ay ilapit o ayusin ang mga gamit sa tamang lugar upang mabawasan ang ganitong uri ng paggalaw. So next we have the waiting. So waiting is the most prevalent of all 8 ways, and it refers to process delays while waiting on people, equipment, materials, or information. So ang waiting ay isa sa mga pinakamadalas na uri ng ways, at ito ay tumutukoy sa pagkaantala o pagkahinto ng isang proseso dahil may hinihintay na tao, kagamitan, materyales, o impormasyon. Kapag may waiting, nasasayang at oras at nagiging mabagal ang daloy ng trabaho na maaaring magdulot ng pagkawala ng pagiging produktibo. Examples include, first we have the being unable to complete the setup until receiving a file. So kapag ang isang empleyado ay naghihintay ng file mula pa sa ibang departamento bago magpatuloy, nasasayang ang oras. Next is a process that is stalled due to a missing signature. Kapag hindi agad napirmahan ang isang dokumento, hindi maaaring magpatuloy ang susunod na hakbang ng proseso. Third, we have a process step that requires the attention of a busy subject matter expert. Kinakailangan ng atensyon ng isang abalang eksperto kung ang isang bahagi ng proseso ay nangangailangan ng input ng isang espesyalista at abala siya, maantala ang buong proseso habang hinihintay siya. At Bahama Bistro, an example would be customers waiting for their orders. So sa Bahama Bistro, ang isang halimbawa ng waiting ay kapag ang mga customer ay matagal naghihintay para sa kanilang mga order. Ang pagkaantala sa paghatid ng pagkain o inumin ay nagdudulot ng hindi magandang karanasan sa customer at maaaring mapabagal ng operasyon sa kabuuan. Next, we have the overprocessing. So, overprocessing is any effort that doesn't add value to the product or service from the customer's perspective. Ang overprocessing ay tumutukoy sa anumang hakbang o gawain na hindi nagdaragdag ng halaga sa produkto o serbisyo mula sa pananaw ng customer. Ibig sabihin, ito ay mga aksyon na walang saysay o hindi naman kailangan at nagdudulot lamang ng dagdag na trabaho, oras at gastos na hindi naman napapansin o pinapahalagahan ng customer. Examples include, first, we have the redundant process steps. Kapag may mga paulit-ulit na hakbang sa proseso na hindi naman talaga kailangan, ito ay nagiging over-processing. Next, we have the fields on forms requiring unused information. So, mga fields sa forms na humingi ng hindi naman ginagamit na information. Kung may mga bahagi sa form na pinupunan pero hindi naman nagagamit ang mga impormasyon, ito ay over processing. Next, we have the addition of features or services that customers don't need. Pagdaragdag ng mga tampok o serbisyo na hindi naman kailangan ng customer. Maaaring mukhang maganda ito, pero kung hindi naman ito pinapahalaga ng customer, nagiging aksaya lamang ito ng oras at resources. Next is providing a higher level of quality than required. Pagbibigay ng mas mataas na kalidad kaysa sa hinihingi. Kung ang kalidad ng isang produkto ay mas mataas kaysa sa inaasahan ng customer, ngunit hindi naman ito nila kinikilala o kailangan, ito ay isang uri din ng overprocessing. So at Bahama Bistro, an example of overprocessing would be writing the customer's full name on every full cup. So sa Bahama Bistro, isang halimbawa ng overprocessing ay ang pagsulat daw ng buong pangalan ng customer sa bawat tasa ng kape. Bagamat maaaring tamang intensyon, hindi naman ito nagdaragdag ng halaga sa karanasan ng customer at napapabagal lamang ang operasyon. Next, we have the overproduction. So overproduction is making more units earlier or faster than the next step in the process or the customer requires. Ang overproduction ay tumutukoy sa paggawa ng mas maraming produkto, mas maaga o mas mabilis kaysa kinakailangan ng susunod na hakbang sa proseso ng customer. Ang sobrang paggawa ay hindi lamang nag-aaksaya ng oras, materyales at resources, kundi nagsasanhi rin ng hindi balanseng sistema sa produksyon. So examples include selecting reply all for emails that only a few need to see.
So, pagbili na reply all daw sa email, kapag pinadalhan mo ng email ang maraming tao na hindi naman talaga kailangan ng impormasyon, nagiging aksaya sa oras at nakakadagdag sa kalituhan sa komunikasyon. Next, we have the creating unnecessarily large batches. So, ito yung paglikha ng malalaking batch. Kapag gumawa ka ng sobrang dami ng produkto kaysa sa actual na kailangan, mas marami ang itinatabi o inaayos na maaaring masira o mawala ng bisa sa paglipas ng oras. Next, we have printing 20 copies of a report that only 3 people will read. So, pag-print ng 20 na kopya na ulat na babasahin lamang ng 3 tao. Kung 3 lang naman ang makakabasa nito, sobrang produksyon ang pag-imprenta ng mas maraming kopya kaysa sa actual na pangangailangan. So, at Bahama Bistro, an example of overproduction would be brewing more coffee than needed in a day. So, sa Bahama Bistro, ang isang halimbawa ng overproduction ay ang paggawa ng mas maraming kape kaysa sa kinakailangan sa isang araw. Kapag sobrang kape, hindi lahat ito magagamit at maaaring masayang o mawalan ng kalidad sa paglipas ng oras at nagre-resulta sa pag-aaksaya ng mga resources. Next, we have the defects. Defects are informations, products, or services that are inaccurate, incomplete, or missing. So, ang defects ay tumutukoy sa mga impormasyon, produkto, or serbisyo na mali, kulang, o hindi kumpleto. Ibig sabihin, may mayroong mga pagkakamali o mga bagay na hindi tama ang pagkakagawa na nagre-resulta sa hindi pagkakasundo o hindi nasasapatan ang mga pangangailangan ng kliyente. So, examples include errors that occur over and over, mga paulit-ulit na pagkakamali. Ito ang mga error na lagi nangyayari sa isang proseso na hindi naaayos o natutugunan. Next, we have the customer dissatisfaction in the process. Kakulangan ng kasiyahan ng customer. Kapag ang proseso ay hindi nakatugon sa inaasahan ng customer, maaaring magdulot ito ng reklamo o pagkawala ng tiwala ng mga customer natin. Next, we have the fixing paperwork that is improperly or insufficiently filled in any actions that causes the wrong next steps, such as shipping too many or too few units or shipping the wrong address. So, next we have din halimbawa naman kailangan pang ayusin o punan mula ang mga papeles na hindi tama o kulang-kulang ang mga impormasyon. So, ano mga aksyon nagre-resulta ng maling sunod-sunod na hakbang tulad ng pagpapadala ng masyadong marami or masyadong kaunting produkto o pagpapadala sa maling address ay tinuturing din na isang defect. Ang Bahama Bistro, an example of a defect would be using milk when a customer requested soy milk. So, sa Bahama Bistro, ang isang halimbawa ng defect ay kapag gumamit ng gatas, iimbes na soy milk kahit na malinaw na humiling yung customer mo na soy milk yung gamitin instead na milk. So, ang ganitong klase ng pagkakamali ay nagdudulot ng hindi magandang karanasan para sa customer, kaya't mahalaga ayusin ito agad upang mapabuti ang serbisyo. And lastly, we have the skills. So, skills refers to not making the best use of people's experience, knowledge, skills, creativity, or capability. So, ang skills ay tumutukoy sa hindi sapat na paggamit ng karanasan, kaalaman, kakayahan, pagkamalikhain, o talento ng mga tao. Ibig sabihin, hindi nagagamit ng buo ang kanilang potensyal na maaaring magdulot ng mababang produktibidad na hindi ma-maximize ang mga posibilidad na makapag-ambag sila ng higit pa. Examples include requiring employees to constantly ask for permission or approval. So, laging kailangan humingi ng permiso o pahintulot. Kapag ang mga empleyado ay kailangan palaging humingi ng aprobasyon para sa bawat hakbang, nagiging hadlang ito ng kanilang kakayahan na gumawa ng mga desisyon at nakakapagpabagal sa proseso. Next, we have the not offering employees the training to expand their abilities. Hindi nagbibigay ng pagsasanay upang mapalawak ang kakayahan ng mga empleyado. Kung hindi sila binibigyan ng oportunidad na matuto ng mga bagong kakayahan, hindi nila naaabot ang buong potensyal nila at nababawasan ang kontribusyon nila sa kumpanya. Third, we have the requiring those with specialized skills to perform unskilled
activities. Pagpapagawa ng mga hindi angkop na gawain sa mga empleyadong may espesyal na kakayahan. Kung ang mga empleyado may espesyaladong kakayanan ay pinapagawa ng mga gawain hindi tumutugma sa kanilang mga kakayahan, nasasayang ang kanilang mga talento at oras. At Bahama Bistro, an example of non-utilized talent would be training only on few employees to operate the register. So sa Bahama Bistro, isang halimbawa ng non-utilized talent ay ang pagsasanay lamang ng ilang empleyado para gumamit ng cash register. Sa ganitong sitwasyon, hindi nagagamit ang kakayahan ng iba pang mga empleyado na maaaring matutong mag-operate nito na nagre-resulta sa mabagal na trabaho kapag hindi na available ang nakasanay. Let's move on to the next slide, which is the Lean Toolbox, the 5S, GIT production, full system, and the Kanban. But first, I will discuss the 5S. What is 5S? These are the sort, set in order, shine, standardize, and sustain. The 5S is known to be an antidote to waste. The first one is the sort or series. Remove unnecessary items from each area. Keep only what is needed. Dito sa series, sinasabi dito na tinatanggal ang mga gamit na hindi na kailangan sa workplace. Halimbawa na lamang sa isang opisina. Maaaring tanggalin ang mga lumang dokumento o kagamitan na hindi na ginagamit para hindi makasagabal sa kasalukuyang trabaho. O kaya naman kapag sa isang manufacturing area, maaaring alisin ang mga hindi na ginagamit na tools para mas malinaw ang paligid at maiwasan ang kalituhan. Second one is the set in order or seton. A place for everything and everything in its place. Sinasabi naman dito na ang seton ay ang tamang pag-aayos ng mga bagay para sa madaling access. Halimbawa na lamang sa isang bodega. Ang mga madalas gamitin na kagamitan o materyales ay dapat nakaayos sa harapan para madaling makuha. Habang yung mga hindi naman na gaano kailangan ay nasa likuran or medyo nakatago. Halimbawa na lang, isa pang halimbawa nito sa kusina naman. Lahat ng kagamitan sa pagluluto ay nakaayos malapit sa stove para mas mabilis ang kilos. Third one is the shine or say-so. Cleaning and inspecting the workplace, tools, and machinery on a regular basis to expose problems. Ang say-so naman ay tungkol sa regular na paglilinis para mapanatiling ligtas at maayos ang workplace. Halimbawa na lamang nito ay sa pabrika. Dapat araw-araw na nililinis ang mga makina para maiwasan ang pagkasira at mas madaling makita kung may kailangang ayusin. At isa pa nitong example, yung sa opisina. Ang lamesa at mga kagamitan ay pinapanatiling malinis para hindi ito maging sagabal sa trabaho. Pang-apat naman is yung standardize or seiketsu. Develop a standard procedures and protocols for the first 3 rules. Dito naman sa seiketsu, dapat magkaroon ng mga standard procedures o pamantayan para siguradong lahat ay sumusunod sa parehong sistema. Halimbawa na lamang sa isang restaurant, maaaring may mga checklist para sa paglilinis ng bawat parte ng kusina araw-araw. Sa isang opisina, maaaring may nakapaskil na mga guidelines kung paano dapat ayusin ang mga dokumento o kagamitan sa bawat mesa. The last one is the sustain or shitsukai. Create a system which will monitor and ensure
what the standardized procedure is consistently being performed. Ang Shih Tzu naman ay ang pagpapanatili ng disiplina at pagsunod sa 5S system araw-araw. Halimbawa, sa isang pabrika, ang mga empleyado ay inaasahan na laging lilinisin ang kanilang area bago umalis. At isa pang halimbawa nito ay sa isang retail store. Lahat ng empleyado ay tinitiyak na maayos ang mga display sa pagtatapos ng shift para handa na sa susunod na araw. And then, ang bawat 5S na ito ay may papel sa pagtataguyod ng efficient, ligtas at maayos na kapaligiran sa trabaho. Ang tamang paggamit ng 5S ay nagiging pundasyon ng mas mahusay na operasyon at mas mataas na kalidad ng trabaho. Next slide is the set in order achieving levels. There are 5 levels. Level 1 is just the beginning. Items are placed randomly throughout the workplace. Dito sa level 1, ang mga bagay o kagamitan ay inilalagay ng walang malinaw na sistema o kaayusan sa loob ng workplace. Random ang paglalagay ng mga gamit, kaya naman mahirap silang makita o hanapin. Ito ay karaniwang sitwasyon ng isang lugar na hindi pa naisasagawa ang mga lean principles tulad na lamang ng 5S. Halimbawa na lamang sa isang warehouse, ang mga tools at supplies ay nakakalat lamang at wala pang nakatalagang pwesto. Kapag kailangan ng isang tool, maaaring abutin ng ilang minuto bago ito matagpuan. Next level is level 2, focus on basics. Needed items are simply stored and organized according to frequent of use. Dito naman sa level na to, sinisimula ng ligtas na itago at iorganisa ang mga kinakailangang gamit ayon sa kanilang paggamit. Pinagsasama-sama ang mga bagay batay sa kung gaano kadalas sila ginagamit upang mas madaling ma-access. Halimbawa na lamang sa isang opisina, ang mga dokumento at gamit na madalas gamitin ay inilalagay malapit sa workstation, habang ang mga hindi naman gaanong kailangan ay nakaayos sa mga drawer o kaya naman sa storage cabinets. Next level, level 3, make it visual. Needed items are outlined, dedicated locations are properly labeled, and required quantities are determined. Dito naman, binibigyan na ng dedikadong pwesto ang mga kinakailangang gamit. Ang bawat location ay may tamang label at tinitiyak na ang tamang dami ng mga supply ay naroon. Ginagawa ito upang mas maging malinaw at madaling sundan ang pag-aayos. Halimbawa na lamang, sa isang manufacturing plant, ang mga tools ay may nakalaan na pwesto at lahat ay may labels, tulad na lamang ng mga screwdrivers at hammers na nakaayos sa wall na may outline kung saan dapat ibalik ang mga ito pagkatapos gamitin. Next level, level 4, focus on reliability. Needed items in work area minimize in number and are properly arranged for retrieval and use. Dito, ang mga kinakailangang gamit sa loob ng workplace ay minimal sa dami at maayos na nakaayos upang mabilis na makuha at magamit. Ang pagkakaroon ng tamang bilang
tinitiyak upang maiwasan ang labis na stocks o kakulangan. Halimbawa na lamang, sa isang repair shop, tanging ang tamang dami ng mga pyesa na madalas gamitin ang naka-stock. At lahat ay nakaayos ng maayos sa mga lalagyan para sa madaling access at hindi pagiging sanhi ng kalituhan. And the last level 5, is the continuously improve. Needed items can be retrieved within 30 seconds and require a minimum number of steps. Ang huling antas na ito ay kung saan ang lahat ng kinakailangan gamit ay maaaring makuha sa loob ng 30 seconds at nangangailangan lamang ng kaunting hakbang para sa retrieval. Dinitiyak na patuloy ang pagpapabuti ng sistema upang mas mapabilis at mapadali ang mga gawain. Halimbawa na lamang sa isang assembly line, ang bawat tool o material ay nasa tamang pwesto na kayang abutin ng worker ng mabilis at walang kahirap-hirap. Kaya mas mabilis ang production time at mababawasan ang oras na maghahanap ng mga gamit. So next is that system kung paano mag-process ng isang product or ito mahalagang kailangan para mag-process yung isang product or mas magmaganda isang product. First is yung GIT production or the GIT production. Just in time production minimizes the time, labor, and materials in manufacturing process. This system ensures that goods are being produced only as they are needed. The desired outcome is a streamlined production system that maintains a minimal amount of site raw materials, minimal wait times in the product process, and small batching size. So sabi dyan, just in time. Ang yun sa product ko is minimize yung paggawa nito. Tsaka po, yung labor. Kasi sa paggawa ng materials, maraming expenses na kailangan gawin. Labor, tsaka yung materials para mag-expand po or para mas mapaganda pa. Dito, in-ensure din yung goods na kailangan siyang baguhin pagka kailangan ng user or nating mga gamit. Then, gate production is the principle of food system. So, dito, meron siyang parang food system which is yung isang cabinet natin sabihin ko po. So, the benefits with gate system are low working capital since inventory level are quite low. Reduction
is may sasabi ko rin po siya mamaya. Carbon signal or visual control are used to trigger material and information movement or product execution through a pull system. The goal for this system is to support continuous flow, make one move one. So dito po, focus on this continuous flow, make one move one. Sa isang paggawa po ng materials kasi, hindi pwede yung matigil, hindi siya po pwedeng mag-stop na lang basta. Kung hindi yung papatok, gagawin siya ng paraan para mas makilala or para mas mayos na ating mga consumer. So hindi siya pwedeng bitawan na lang. Kailangan gagawin siya ng upgrade. The carbon full system is a way of synchronizing the materials and information flow of this connected process to enable just-in-time productions. So dito po sa chart na to, meron lang continuous flow, make one, move one. Yung taas po, yan yung sinasabi nating large lot production. Dito, mayroong materials dyan. Sa A, yun yung unang process. Sa B, yun yung, kung sa A, okay yung materials mo. Sa B, mas gagawin pa itong mas kaakit-akit, mas ka-aalawin ng ating consumer. Then sa C, process ulit yan, and then sa D. Then the next is yun yung kakalabasan ng ating materials. Then sa next table naman, small lot production based on consumer demand, low inventory, yung sinabi ko nga po kanina. Diyan, dikit-dikit siya. Kumbaga, yung ABC dito sa may taas, pinagsama-sama rito sa may table. So, isang process lang siya. Yun yung sasabing low maintenance or low inventory natin. Then, difference push and versus full. So, make all sa push, make all you can just in case make the stop. So, dito yung labas yung production approximated based on anticipation, inventories are high, there is a waste. So, syempre, hindi naman mawawala yung patok-patok na material. Meron din mga sayang at mga sayang dyan. Dito yan, sa push, dito yan pwede i-push pa nga or pagpaplanuhan kung waste na ba to or magagawan pa ng paraan para makilala or ma-use ng consumer. Sa pull naman, make what needed when needed, make to order. Dito po papasok yung production is precise based on actual consumption, inventories are low, and waste is reduced. Kabaligtaran po ng push natin. Next is Kanban. Kanban is the Japanese word for sign, which is inventory control used in just in time. So, ito po yung nabanggit ko kanina na Kanban. Ito raw ay isang Japanese word, which is inventory control. Manufacturing the truck production and ordering new shipments of parts and materials. It was developed by Taichi Ono, or mas kilala natin bilang Techno. Taichi Ono, an industrial engineering at Toyota. So yan, Toyota, yung kilalang brand ng sasakyan. That is Toyota. The Kanban system can be thought of as a signal and response system. So, dito po Kanban dito as a signal response system. When an item is running low at an operational station, there will be a visual cue specifying how much to order from the supply.
The Six Sigma. What is Six Sigma? Sigma is a statistical concept that represents how much variation there is in a process related to a customer specification. Sigma value is based on defect per million opportunities, or DPMO. Six Sigma is equivalent to 3.4 defect per million opportunities. The variation in the process is so small that the resulting product and services are 99.99966 defect free. So, etong Six Sigma is a statistical data. So, dito, every human activities has variability. So, lahat ng ginagawa, kahit saan field, especially in different businesses, lahat dapat ay may pagkakaiba-iba. So, dito makakakita kayo ng normal curve. So, yan yung red line and yung may target and customer specification, yan ay normal curve. So, normal curve, so represent what is a normal distribution. And we all know this normal distribution, dapat na every process and every distribution, it should be falls under a normal curve. So, ito, dapat itong may target, yung gitna niyan is mean. So, dapat mas mataas lagi yan. So, yung line niya yan, dapat may equality. Lahat ng mahihirap and lahat ng mayayaman may equality. Pero sa panahon ngayon siguro, hindi na natin masasabi kung may equality pa ba. So, reducing variable is the key to understand the Six Sigma. So, what is Six Sigma methodology? So, Six Sigma is a data-driven methodology that provides tools and techniques to define and evaluate each step of a process. It is a method that focuses in improving the quality of the process in a business structure, thus increasing the bottom line profits. So, where did Six Sigma came from? It started at the Motorola. So, sa Motorola daw siya nag-start. Motorola Corporation in the mid-1980s, when the company discovered that product with a high first pass yield, those that made it through the production process defect-free, rarely failed in the actual use, resulting in higher customer satisfaction. So, saan ba ito nanggaling? So, popularized by a former General Electric CEO Jack Welch's commitment to achieving Six Sigma capability, realized 12 billion saving over a 5-year. So, Six Sigma is a quality program that improves your customer experience, lower your costs, and builds better leader. The Six Sigma methodology. So, DMAIC. This method is used to improve the current capabilities of an existing process. This is by far the most commonly used methodology of Sigma improvement teams. So, meron pa tayo isa, DMADB. This method is used when you need to create and completely redesign a process, product, and or service to meet customer requirements. So, DMADB teams are usually staffed by senior manager and Six Sigma expert. So, ano nga ba yung DMAIC? D for define,
identify problems within the system process. M for measure, collect data from the process where problem occurs to verify its current performance. A for analyze, scrutinize the business process to reveal the root cause of the problems and variation. I for improve, develop gap closure actions, test and implement changes based on root causes being analyzed. C for control, full implementation of improvements to sustain the gains. Define phase in the Six Sigma process by a tool called Voice of the Customer. This tool is critical because it helps capture and understand the needs and requirements of customers, which will drive the improvement efforts. So define phase sets the foundation by clearly outlining what the customer's needs. These insights ensures that subsequent process improvements are aligned with customer expectation, focusing on resolving key pain points to enhance satisfaction. Understanding the voice of customers ensures that the business priorities are customer-centric and drive meaningful changes in the company's operation. Measure phase. A company seeks to understand why customers are dissatisfied. To address this, they collect data which reveals that their product delivery time is 56% longer compared to competitors. The measure phase is crucial in Six Sigma as it quantifies the performance of the process being analyzed here. The company identifies a key metric, delivery time, that directly affects customer satisfaction. By measuring this, they recognize a significant gap in their operation, which they aim to improve by focusing on reducing the time between order entry and final delivery. This structured approach allows the company to make data-driven decisions to enhance efficiency and customer experience. This stage serves as the foundation for the subsequent phase of analyze, improve, and control to refine and sustain improvements. This phase of Six Sigma process, where the company investigates the root causes of slow delivery times after measuring their performance in the previous phase. 1. Inaccurate sales plans. Poor forecasting leads to mismatches between demand and supply. Issues with safety stock. Insufficient or poorly managed stock result in delays. Vendors' delivery performance. Delays from external suppliers impact the overall supply chain. Falling behind on the manufacturing schedule, inefficient internal processes slow down production. This phase is essential for uncovering the root causes behind inefficiencies, allowing the company to focus on addressing these specific problems in the next phase. By the word itself, of course the people will demand this product who's on demand, or trend which is easily noticed by people due to its customer wants. Simply saying that some products aren't meant to stay in demand for a long period. That's why you need to improve this so that it can stay up to the time. It refers to managing and overseeing various aspects of a product's life cycle, including its development, production, quality, inventory, and distribution. It also ensures that the product meets customers' expectation, which complies with regulatory standards and is delivered on time within budget. Effective product control results in increased efficiency, reduced waste, and higher customer satisfaction, all of which contribute to a company's success. Lean Six Sigma is a methodology that combines Lean principles which focus on reducing waste, which aim to improve quality by minimizing defects. Together, they create a powerful approach for enhancing efficiency and performance in the industry. It improves quality, cost reduction, efficiency, and also the customer satisfaction, which satisfies the company. Meaning, Lean Six Sigma leads to more efficient operations, better products, and stronger customer relationships, making it a valuable approach for organizations aiming for long-term success. The 80-20 rule, also known as the Pareto principle, in Lean Six
suggests that 80% of problems or defects arise from 20% of the causes. This helps organizations prioritize improvements, optimize resource and archive faster, more effective results in process improvement by focusing on the most significant causes.